mga mahusay, nandito tayo ngayon sa C6 na Pindan. So, dyan tayo mag-fishing. Tanghali na tayo dumating kasi wala magbabantay ng mga bata eh. So, ayan, yan ang setup natin Tapos, ng floater. So, tara samahan nyo kami mag-fishing. Pero bago ang lahat, huwag nyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel natin. Click nyo din ang bell button para ma-notify kayo kung meron tayong bagong video, okay? So tara, samahan nyo kami. Okay, so huli na tayo mga mahusay. Arroyo, ang una nating huli. Iba ko pa akong bait cast. Hindi naman pala tayo pwede mag bait cast dito. Kala ko kasi may spot na kung saan tayo pwede mag magdalag. Mamaya pa pong hapon yun. Tanghali na eh. Tanghali na kasi ako nakarating. Akin na. Huwag mo na libre. Ito lang yan. Ano pa eh? Wala pa rin. Ulats. Ulat tsaka puti. Pwede po. Pero papapanood na yung vlog to? Hindi pa po eh. Vlog to. Ano? Nagkuwang kilong ni Makmak eh. Bakit? In-English ko eh. Request ng Koreano eh. Kaya na nga nagtotoo ako. Kami sa ano. Siya layang ko kayo ka ng ano. Sabado. Huwag mo na akong tanungin sa Roboy. Kilala mo na ako. Adik ako. Wala kasi bantay ba ang mga anak ko dun sa bahay? Huli. Oh my goodness, mga mahusay. Hanggang dito nakakahuli tayo ng biya. Sige. Bigyan na lang natin sa mga bata itong biya, ano? Oh. Oo nga po eh. Sa mga mahusay, hanggang dito nakahuli tayo ng biya, ano? So dito pa rin tayo. Magandang pamitain tong lugar na to eh. May sinabitan tayo. Akala ko may huli ako. A few moments later. May huli tayo ulit, kanduli. Yan na. So ayan o. Kahuli tayo ng kanduli, which is hindi naman natin kinakain. Ano sa tingin nyo? Gusto nyo ba tikman natin to? Kaya ako yan hindi kinakain kasi sabi nila kumakain daw ng echas yan. Napakasama daw, masama daw lasa. Ewan ko kung totoo. Pero tingin ko nga kumakain talaga ito ng echas kasi dati sabi ng daddy ko nakauli daw sila nito. Nilagay nila sa biayan ng isda. Ang ending sumuka ng echas yung kanduli. So malaki-laking size na din to kumpara dun sa mga nahuli nila kanina, no? Ano na nahuli natin? Isang arroyo, isang kanduli, tsaka isang biya. Lagyan mo na siya dyan. Kala ko naman kung ano na, kanduli pala. Natin ngayong araw. Ngayon lang ako, sa totoo lang mga mahusay, ano? Ito, ngayon lang ako nakahuli nito. So, ganyan ang size niya, no? Kung natatandaan nyo, alam ko nakahuli niya si Boy first time, eh. So, sa akin, ganyan ang size niya. Tingin ko mga ano to, roughly 11 to 12 inch. Eventually. Ayan, malinaw na. Ngayon ko lang napansin yung lumabo pala kanina. Kaya lang, ang huli natin, baby shark na naman. Panay kanduli ang nahuli natin mga mahusay, ano? Baby shark, tuturut. Ay, baby shark.
Okay, so mga mahusay, huli tayo ulit. Baby shark, ano? Yan, oh. Baby shark na naman. So ang ginagawa natin is nakakailan na tayong baby shark. Dalawa na, oh. Yan yung isa. Ito yung isa pa. Mas malaki to kaysa dun sa isa. Actually, ano na, 4 na to eh. Andun yung dalawa sa kaibigan ko. Hindi naman daw nila to kinakain eh. Hindi ba nakakain to? Nakakain niya. Ano lasa niyan? Talaga ba? Uwi ko kaya. So uwi na. Hindi ko kayo. Sabi ulam. Prito. Talaga? Subukan natin, uwi ko. Uwi ko yung mga medyo malalaki. Tikman niya, masarap. Kailangan talaga naka-video talaga. Para sa YouTube ko to eh. YouTube. May YouTube channel ako. Hanapin niyo Ivan's Fishing Adventure. So ayan ah. Kasi laki din to nung kaninang nahuli natin, ano. Sabit mo na lang siya dyan. Okay, so yung mga magpapa-shoutout, dito ko na kayo shoutout. Okay, so shoutout kay Clark Domingo, Christian Gray Ramos, Sunstorm TX, Big Witter, shoutout sa inyo, maraming salamat. At shoutout na rin kay Christina Main Dukusin, Fernan Karandang, at kay Engineer J. Rontale ng Rome. So maraming salamat sa panonood mga mahusay, sana dire-diretso lang kayo sumubaybay. At syempre shoutout na rin sa lahat ng viewers natin sa ibang bansa, Saudi Arabia, UAE, KSA, tsaka kung saan man dyan. Tsaka shoutout sa mga viewers natin sa USA, Canada, Australia, at sa lahat ng panig ng mundo. Maraming salamat sa panonood ng channel natin. Dahil kung wala kayo, wala ako, wala tong channel na to. So maraming salamat. Okay, so mga mahusay, no? Hapon na, wala pa tayo natin. Puro baby shark. O mas kilala sa tawag na kanduli, ano? So meron tayo ditong bagong kaibigan, ano? Si Sir Oboy. So nag-YouTube din siya. Check niyo yung channel niya. So ano yung channel niya? May channel siya sa YouTube. Lalagay ko na lang yung link dyan sa baba. Okay? Oboy's Fishing at iba pa. So Oboy's Fishing at iba pa. Channel ko. Okay. Ang latest vlog ko yung fishing namin sa San Simon, Pampanga. Nagpulang kami. May konti akong DIY na tinuro doon, yung paggawa ng improvised ulang hook from guitar string. So panoorin nyo na lang, andun yung konting tutorial ko. Okay, so nandun ha. Check nyo na lang, lalagay ko din naman yung link dun sa description. Mag-alas stress na normally hanggang 4 o'clock lang yung curfew ko ngayong araw kasi kailangan ko din umuwi dahil may gagawin pa ako. So ayan, tingnan natin kung makakauli pa tayo hanggang sa bago tayo umuwi, ano? Okay, so mga mahusay, tapos na tayo mag-fishing. Uwi na tayo kasi kailangan natin umuwi ng maaga dahil kailangan pa tayong gawin. Tapos yung miss ko, alis din siya. So late na tayo nag-umpisa mag-fishing. Hindi tayo nakapag-fishing agad. Pero nakahuli naman tayo, hindi naman tayo na olads, ano. Huli tayo ng arroyo, tsaka ng biya, at tsaka ng kanduli. So yan. So maraming salamat sa pagsuporta sa channel natin. Huwag niyo kalimutang ulit mag-like tsaka mag-subscribe. At tsaka syempre dahil dyan tinapos yung video natin, meron pa rin tayong motivational advice para sa inyo. Kaya lang sa bahay na yun pag nakauwi na ako. Tara! Yung rason kung bakit tayo umuwi ng maaga ay dahil magsusundo pa tayo ng mga yan, mga ganyan, mga bata sa school. Actually hindi yan yung sinundo natin, ito. Yan ang sinundo natin sa school. Kaya umuwi tayo ng maaga. Tapos ngayon yung mga isda natin, papalinis natin yan sa palengke. Kasi wala na akong time. Oo nga eh. Kasi wala na akong time maglinis pa nitong mga isda na to. So papalinis ko lang to sa palengke. Lagay mo na lang dun. Hindi na tayo sa palengke mga mahusay. Kasama natin si Wancho at si Portia. Papalinis natin yung mga isda natin na hinuli natin kanina sa C6 na Pindan. So tara na. Patay ba? Tatanggal ko ba yung suso? Halika. Hipon boss. Hindi. Pwede magpalinis ng isda kuya. Babayaran ko na lang ikaw. Okay, so yan yung mga isda na finishing natin kanina sa Napindan, ano?
So, tingnan natin kung gaano karami. Video ko lang para sa vlog ko to eh. So, nagpili tayo ng isang pirasong kanduli, ano. Although, kasi hindi pa ako nakakatikim nito, kaya nag-uwi ako ng isa. Sabi nila hindi masarap to eh. Tikman natin. So ayan, ganyan ang technique ko pagka wala na akong time maglinis. Pinapalinis ko na lang sa palengke. Kasi bayad na lang ako ng mga 40 ganun, 40 pesos. So ang huli namin kanina tilapia at saka royo halo. So ayan, dyan muna na tatapusin yung vlog natin. Kaya ako umuwi na maaga kasi kailangan ko sundan si Watch sa school. So maraming salamat. Okay, so mga mahusay, dyan na natin tatapusin yung video na yan, ano. Actually, tinikman natin yung kanduli, kaya lang, hindi masarap eh, malansa na, ewan. Pinrito ko siya ng tostado, kaya lang hindi pa rin masarap, hindi ko maintindihan kung ano yung, hindi ko ma-explain yung lasa eh. So, hindi ko dinakain, basta tinikman ko lang, kinain ko ganun, hindi ako nasarapan. Siguro, mali din yung paglilinis ko, baka may iba kayong alam na way kung paano nililinis yung kanduli na yun, ano. So kung alam nyo kung paano, i-comment nyo dyan sa baba para matulungan nyo ako at bibigyan pa natin siya ng second chance sa susunod. Yan. So ang tagal na, nakailang video tayo, nakadalawang video tayo na wala tayong motivational advice, ano. So babalik natin yan. Syempre meron pa rin tayong motivational advice. Okay? So tatandaan natin ng gratitude o pagpapasalamat. Yan ang naglalapit sa atin sa mga bagay na magbibigay sa atin ng mas marami pang bagay na dapat nating ipagpasalamat, 'di ba? Sabi ko nga sa'yo, 'di ba, when you're thankful, pag nagpapasalamat ka sa mga bagay na meron ka na at bagay na darating pa lang sa'yo, yung gusto mong palang makuha, nagpapasalamat ka na, definitely magkakaroon ng way para magkaroon ka nun. Maniwala ka lang. So tatandaan natin na pag mas marami tayong pinasasalamatan or pinasasalamat, mas napapalapit tayo sa lumikha sa atin, ano? Sa lumikha ng lahat ng bagay. O mas kilala sa tawag natin na Diyos, 'di ba? Kasi syempre, pagising mo pa lang, kung thankful ka talaga, pagising mo pa lang, Lord, thank you po kasi po makakabili po ako ng kotse, makakabili po ako ng motor, or kung ano man yung gusto mong hilingin sa Kanya. Hindi mo hihilingin, magti-thank you ka na agad sa Kanya in advance. And syempre, wag mong kakalimutan pagpasalamat kahit yung mga maliliit na bagay na meron ka na ngayon. Okay? Yung tipong paggising mo pa lang, thank you po Lord dahil nagising pa po ako ng isa pang araw. Ganun dapat ang mindset natin, ano? And definitely, makikita niyo yung change na mangyayari sa buhay niyo. Maniwala kayo sa akin. Alam ko, may mga hindi naniniwala sa Diyos eh. Pero, kung hindi ka man naniniwala sa Diyos, alam mo sa sarili mo na may Diyos. Kaya lang, hindi mo lang alam kung saan relihiyon ka sasali. So, ganun lang yun. Basta wag mo kakalimutan maging thankful. Or kahit na hindi mo sabihin, kahit na hindi ka naniniwala sa Diyos, basta thankful ka lang, maging thankful ka lang. Isa-isahin mo yung mga bagay na dapat ka maging thankful for. Okay? So, yan. Diyan na natin tatapusin itong video natin. Maikli lang yung motivational message natin yung araw na to. Kasi yan lang naman yung gusto kong parating sa inyo. At sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Kahit na ang mostly huli namin, maliliit na tilapia lang, mga gaganto lang. Yan. Ganyan. Ganyan kalalaki lang. Gaganto. Ganyan kalalaki. Tsaka gaganto. Tsaka mga kanduli na ewan. Tsaka yung nag-iisang pirasong biya. Ano? Babawi na lang ako sa inyo next fishing. Medyo magulo kasi yung video na yan kasi pinilit ko lang makapag-fishing yung araw na yan kasi sa totoo lang yung schedule ko, ilang oras lang yung fishing na yun, no? Parang 4 hours lang yata ako ng isda. So, 4 na oras o 3 oras lang. So, total. Bait and wait pa yun. So, yan. So, kita-kits ulit tayo sa susunod nating vlog. Huwag kalimutan mag-like, subscribe, at syempre, i-click ang bell icon para ma-notify kayo kung may bago tayong videos. Salamat ng marami mga mahusay. Kita-kits ulit tayo.